What is life? The Bible tells us that life is just like a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Ang buhay ay isang mahabang paglalakbay. At sa iyong paglalakbay ay maraming mga panahon na ikaw ay nadapa, nagkakamali, at naligaw ng landas. Hindi sa lahat ng panahon ay magiging maganda at maayos ang takbo ng ating buhay. Paminsan-minsan, binabalo tayo ng sakit dahil sa ating mga pagkakamali. Paghihirap para masubukan kung paano maging buo ang ating loob na magpapatuloy. At higit sa lahat, pagkadapa para matutunan nating bumangon. Sabi pa ng banal na kasulatan, lumapit kayong lahat na nabibigatan at bibigyan ko kayo ng napakatamis na pamamahinga. Each of us has our own story to tell. So be a part of a Journey with God online testimonial night and exalt the faithfulness of God through your own story.